The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras mismo po ba si ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo, tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa IBC 13, Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Backs at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Makakasama natin ngayon si Jose Dindo Soriano na humingi ng tulong para sa kanyang tiyuhin na si Alfredo Herrera na nabangga habang patawid sa National Road Highway sa Pilar, Sorsogon at ngayon ang kailangan operahan dahil sa nabaling paa. Magandang hapon po sa inyo, Tatay Jose. Magandang hapon po, ma'am. Apo, Tatay Jose, pwede niyo pong makikwento sa amin kung ano po itong nangyari po sa kanya? Nung October 15 po, nabangga po si tiyuin ko po ni ang driver po si Rico Batalyer po. Ngayon po, ma'am, nagkasundo kami na ipapagamot niya. Pagkuhan po, Nabangga ng ano po? Ano po yung minamanehong sasakyan nitong nakabangga at paano po nabangga ito pong ano nyo nga po ito? tiyuin ko po. Tiyuhin nyo, opo. Ang dala niya pong sasakyan, yung Hi-S Grandia Apo. van. Nabangga po yung tiyuin ko habang tumatawid ng Okay. kalsada po. So pedestrian po itong tiyuhin Opo, nyo. opo. Tapos ito pong nakabangga, kumusta po? Mabilis po ba yung pagpapatakbo? Sa tingin ko po, matulin yung patakbo niya po, ma'am. Dahil nayupi yung bumper niya at saka yung windshield, ma'am. Apo. So yan po yung tiyuhin nyo. So nabali po yung kanyang paa. Opo. Aha. So, saan po ito nangyari? Sa Salvation Pilar po. Sa Pilar, Sorsogon. Opo. So, nung nangyari po itong pagkaka-aksidente po sa tiyuhin nyo, kumusta? Tumulong naman po ba itong inirereklamo nyo kahit nung araw na yun lang or ni piso po wala? Nagbigay naman po siya ng 1.6 po nung gabing Okay, yun yung na-accidente po. paunang tulong. Opo. Aside niyan, wala na pong nangyari. May mga kasunod naman po na binibigay siya. Okay. So, ibig sabihin po, tumulong naman po itong nakabangga. Opo, ma'am. Mhm. Tapos, ngayon po, kumusta na po itong tiyuhin nyo? May kuhan mamang kalagayan niya, parang ang gusto ko ipaputol na kasi baka po dapuan ng ibang sakit po. Mhm. So, dahil doon sa pagkabali ng paa ng tiyuhin mo, kumusta po? Hindi na siya makatayo kahit meron po siyang gamit na naka-wheelchair na lang po ba itong tiyuhin nyo or talagang nakahiga na lang? Opo, higa po lang, ma'am. Dati ano po yung trabaho nitong tito nyo? Wala po yung trabaho, ma'am. Sariling kayod niya lang po, ma'am. Sariling kayod, Opo. mag-isa lang po ba siya sa buhay or meron po siyang pamilya at asawa? Wala po, ma'am. Mag-isa lang po siya sa buhay po. Okay, binata. Binata po. Apo. So, paano yan? Siyempre, mag-isa lang siya, though meron naman po siyang mga pamangkin katulad mo. Opo.
Paano po yung pang-araw-araw niyang pangangailangan? Sa ibang kwan po, minsan nakikipag yung tawag dito, yung nagtatanim ng palay. Opo, Papatandan po siya, ma'am. nagpapatandan. So meron po siyang palayan. Wala po. Sa ibang... Siya po yung binabayaran para Opo. magtanim. Dati. Opo. Ngayon po, wala na siya ng hanap buhay. So, yun ang tanong ko po, paano po yung pang-araw-araw niyang pangangailangan? Ah, Saan po siya kumukuha? Meron po bang tumutulong sa kanya? minsan po, sa bahay, napunta po siya sa amin. Napunta. Akala ko Opo. po nakahiga na lang po itong si tatay. Sa ngayon po, ma'am, noon... Opo. So, noong ang hindi tanong pa- ko po ngayon po, tay, paano na siya? Siyempre, hindi na siya makapaghanap buhay. Paano yung pagkain niya? Binibigyan niyo na lang po? Opo. Dahil nandun po sa nanay ko po. Doon po siya nakatira sa nanay po Opo. ninyo. So, yung Ngayon. nanay niyo din po yung nag-aalaga. Yung pamangkin ko po, ma'am. Kasi yung nanay ko po, 76 years old Kapatid na niya po itong tito po. mo? Opo. Okay. So, ngayon, dahil yung nanay niyo po yung nagsisilbing nag-aalaga sa kanya, kayo din po tulong-tulong, Opo, ma'am. gaano kahirap po yung buhay na nakikita niyo po yung tiyuhin niyo na ganun po yung sitwasyon? Mahirap po, ma'am, yung sitwasyon. Kaya nga lumapit pa ako dito po sa inyo, ma'am. Para gusto ko kuhan yung tiwing ko po na mapadala yung pa. Kasi baka buta ng kuhan. Dapuan ng ibang sakit po. Ka-close niyo po ba itong tiyuhin niyo? Opo, tay? ma'am. Sobra. Kaya pala damang-dama ko po yung kalungkutan niyo po at kagustuhan niyo po na mapaoperahan. Opo. Nung malakas pa po siya, kumusta po itong tiyuhin niyo? Matulungin din po ba? Opo, Mabuting matulungin po tito? yan, ma'am. Matulungin po siya, ma'am. Opo. Yung kagustuhan niyo pong paputulan na lang ng paa yung tito niyo, alam po ba niya? Hindi lang po, ma'am, kami ang may kagustuhan. Pati siya po. Ayun. So, ang importante ay siya mismo gusto Opo. niya dahil Opo. gusto niyang gumaling. Opo. Apo. So, ang kagustuhan po ninyo ay matulungan po kayo na eto pong Opo, kinakailangan po na operasyon Opo. para po sa tito nyo ay mangyari po sa tulong po ng Ako Bicol. Opo, ma'am. Apo. So, dahil po dyan, tay, eto makakausap po natin, nasa linya ng telepono ang van driver na nakabangga Opo. dito po sa tito nyo para at least bago po tayo humingi ng tulong sa iba, eto po munang may responsibilidad sa pagkakabangga po sa tito ninyo. Magandang hapon po, Alfredo. Sino to? Rico. Magandang hapon, Rico. Magandang hapon po. Apo, Rico, andito yung pamangkin nitong nabangga mo, na aksidente nung doon sa may parte ng Pilar, nabangga mo na itong tito ni Thank you po. Opo, si Alfredo. Opo. Kumusta po? Ano po ba yung obligasyon or tulong po na pwede po niyong ipaabot para po naman makatulong po sa kanila? Actually, ma'am, nagbibigay na kami ng kung anong kailangan nila. Kung bibigyan sila ng gamot, binibigyan namin. Kung may check-up, binibigyan namin ng pera lang pang punta sa ospital. Mhm. So, Hindi naman pwede namin pabayaan. nagbigay naman po kayo at hindi niyo pinabayaan. Opo. Alam naman nilang asawa niya. Yung asawa niya ang binibigyan namin. Parang yung binibigay mo, sir, kulang naman po yun eh. Isipin mo po, Pilar to BRT, bibigay ka po 1,000. Kulang pa nga yun ni Arkela ng tricycle. Nung nakaraan po, November 14, nagpa-check up po kami, walang doktor. Tapos po, binigyan mo lang ako 250. Grabe naman, 250 po yun. 250? Tapos po yung billing, sir, nalinakad ko sa BRT, 80,635 po yung billing ng tiwing ko po. Wala ka po doon na itulong. Yung mga gabot mo po na binibigay, yung nakalabas na yung tiwing ko po. O, Rico, napakinggan mo, Rico. Sobra naman, 250. Saan naman aabutin yung 250? Mag-aarkila pa sila ng sasakyan, kakain pa, syempre maghihintay pa ng doktor, magpipila. Saan naaabot yung 250? Yung asawa niya po ang nakajikas yung binibigay namin. Naka-record yun. Medyo hindi ko naiintindihan, Sandali lang, Rico,
Rico, sa tingin mo ba magrereklamo itong kapamilya ng biktima na nabangga mo kung talagang ibinibigay mo yung pangangailangan nila? Ma'am, nakajikas po sa asawa niya po yung binibigay namin na pera. Opo, Pero hindi nakajikas nila na po binibigay yun. namin. Nakalista po yun, sir. Nakalista lahat ng binibigay mo, inijikas mo po. Kumusta? Yung ipinapadala through GCash, nakatulong ba or talagang kulang na kulang po? Kulang po, ma'am. Kulang. Kulang. Nasa Opo. magkano po yung ginigigas Ah, nila? Tulad po kanina yung sinabi ko, 1,000, 2,000, 1,500, yun lang po, ma'am. Sunod-sunod naman po yan. Hindi po, minsan po, pag may Ma'am, follow-up check up po. nagbibigay kami ma'am pag humingi lang po sila. Nagbibigay kayo tuwing umihingi sila. Opo, opo. Opo. Pero sa tingin nyo po ba yung ibinibigay nyo, kailangan pahingiin nila? Or yung binibigay nyo naman po ay sapat naman sa pangangailangan para sa gamutan, sa pagkain ng biktima, ng pasyente? May binibigay naman kami allowance dun sa ano. Okay, matanong ko lang Rico, Rico, ano ba yung, meron ka bang trabaho or negosyo? Driver lang po, driver. Driver. So, purely, isa kang driver. So, paano yan? Tay, sa tingin niyo po yung, kasi sinasabi niya, nagbibigay naman through GCash, sabi niyo nga 1,000, 2,000, nababanggit niyo na talagang kulang. Okay, gusto ko na ma'am, huwag lang mag-settle na lang po kami sa police station pag available po this weekend. Hindi, Nakapag-usap kami dun sa... hindi na dito natapusin na natin to dito kay ma'am para doon tayo magsisettle. Paano yung tiyuin ko? Kaya mong ipaputol yun? Hindi ka nga tumulong doon sa magkano yung billing namin? 80,000? Ako lang naglakad noon. O yan Rico, kasi noon sana sir, okay lang sa inyo na mag-settle sa PNP. Opo. Kaya lang dahil sa etong Parang binabaliwalaan niya na po. binabaliwala. O Rico, paano yan Rico? Gusto na ni sir, dito na lang kayo magkausap para magkasundo din kayo kasi parang doon sa PNP, parang binabaliwala nyo daw kung ano yung napag-usapan ninyo. Nagkaroon na ba kayo ng kasunduan? Wala pa. Verbal lang po, ma'am. Verbal. Verbal lang po. yung napag-usapan nyo dahil sa tingin mo, okay naman Okay, opo. magbibigay kung ano yung pangangailangan. Pero Dahil siya mismo nagsabi na ipapagabot niya sa lahat ng gastusin sa kanya. lahat ng gastusin. Opo. Nagkaroon na po ba ng quotation sa ospital kung nasa magkano aabutin yung pagpapaputol ng paa? Wala pa po, ma'am. Wala pa. Pero Wala sa pa. tingin mo talagang malaking perang kakailanganin. Dahil yung hindi pa nga putol, ma'am, lagpas ng 80,000 yung billing namin doon. Ni piso walang binayad ito para sa billing. Sa billing po, wala. Wala. Rico, paano yan Rico? Ang gusto ni sir, dito magkasundo na kayo kung nasa magkano ba yung pwede mong maitulong. Kasi doon pala sa pagpapa-hospital pa lang, wala ka nang naibigay ni piso. O ngayon kakailanganin ni paputol, hindi naman magpapaputol. Sino ba yung gusto magpaputol ng paa? 'Di ba? Wala. Pero nangyari ito dahil sa aksidente. Okay? So Rico ngayon, tanungin ka namin. Tutulungan mo ba ito para sa pangangailangan or willing ka sir magsampa ng kaso? Kung tutulungan, makakasundo po kami. Pero kung gusto niyang ikaso, nasa kanya po yun. Okay. So Rico, ano yung desisyon mo ngayon Rico? Tutulong po kami. Tutulong ka? Tatanungin ko yung may-ari yung operator ng sasakyan namin. Kasi actually ma'am, kung may makakapag-claim kami sa insurance, yung lahat naman makiklaim, ibibigay sa kanila. Yung lisensya, may nababanggit kang lisensya. Medyo mo... May lisensya ma'am, may lisensya po. Basta ma'am, yung makiklaim namin lahat sa insurance, tutulong, ibibigay namin sa kanila. Yung insurance, medyo kasi hindi ko maintindihan pero may nababanggit siya na tutulungan po kayo. So ibig sabihin ba yan Rico, yung pagtulong mo lahat simula sa pagpapaopera hanggang sa hospital bill, hanggang sa gumaling, makarecover ito, ay willing kang tumulong? Tutulong po kami sa kasi makaka-claim naman po kami sa insurance. Bibigyan namin yung makaka-claim sa kanila po. Okay. So, ibig sabihin, ang hinihintay mo, yung insurance
ng sasakyan ba o insurance ni tatay? Hindi, may insurance doon sa may insurance. Okay. Linawin mo. Ang hinihintay ninyo yung lumabas, yung sa insurance ng sasakyan para ibigay dito sa biktima. Opo. Okay. So, kailangan namin yung mga requirements namin para mag-claim yung insurance. Okay. Ibigay namin yun sa kanila. Okay, kung approve sa inyo tay, hihintayin daw po yung insurance. Once na mabigay po ito, ay ipo-forward po sa inyo. Paano po ma'am kung abutin niya ng 1 year na insurance niya? So, 1 year din po. maghihintay din. Opo, mag 1 year din mapuputulan yung tiyuin ko. Okay. So, wala ka bang pwedeng gawin na habang hinihintay yung sa insurance ay dapat makatulong ka muna dito? Kasi syempre, kawawa naman yung Magtutulong biktima. kami, ma'am. Magtutulong kami. Hindi pwedeng hindi kayo magtulong kasi accident yan. Hindi natin kinagustuhan na gano'n mangyari. Okay. Tutulong kami. Opo, naiintindihan kita Sir Rico, kasi kahit sino naman ay ayaw na magkaroon ng ganitong natin. problema, ma-involve sa isang aksidente. Pero panghahawakan po namin yung ipinangako nyo po na kayo po ay tutulong. Opo. Okay. So, Sir Rico, Ma'am, salamat ma'am yung kayo, ako Bicol, tutulong sa amin, tutulungan yung biktima. Maraming salamat po sa inyo, ma'am. opo. So, wag po kayong mag-alala, sir. Lahat po dito ay aming pong i-win-away para parehas po kayong makatulong, ay para parehas po kayong magaanan at parehas po namin kayong matulungan. Pero makinig po kayo sa Rico, para naman sa legal na aksyon. Eto, makakapanayam natin si Police Captain Brian Bea, ang officer in charge ng Pilar Sorsogon Municipal Police Station. Magandang hapon po sa inyo, Kapitan. Yes, ma'am. Good afternoon po. Apo. Captain, matanong po lang namin, may record na po ba ng banggaan dyan po sa inyong himpilan patungkol po dito sa inirereklamo? Yes, ma'am. Recorded po sa ating police battle. Apo, base po sa inyong investigasyon, ano po yung resulta, ano po yung lumalabas sa inyong pong investigasyon? Base sa initial na investigation, ma'am, yun nga, base doon sa interview ng ating mga responders, allegedly, biglang tumawid itong ating biktima na si Mr. Alfredo Herrera Jr. So, kaya ito namang fan na pinamaneho ni Mr. Rico Batalyer, approaching naman, kaya siguro hindi siya nakapag-anticipate ng mas maaga na may tatawid na sasakyan. Kaya nahagip niya po ito na Opo, sa ganito pong sitwasyon, Kapitan, naharap po sa kasong reckless imprudence ito pong driver. Yes po, tama po yun. Tama po. Opo. So, Previously and civilly liable pa siya nun sa victim. Opo. Meron din po bang, kasi natanong ko na po si tatay, wala naman po daw na usapan dyan po sa inyo, himpilan, patungkol po sa kanilang, eto sa obligasyon po nitong nakabangga. Pero sa tingin niyo po, Captain, kung nakikinig pa kasi ngayon si Rico, ano po yung dapat gawin ni Rico para naman po ay makaiwas po siya sa ano pang kaso? Mas maganda po magkaroon sila ng compromise agreement sa harap ng isang abogado. Ito ay manasabihan po. So, bakit sa pakikinig ko kanina, willing naman tumulong ang nakabangga at siguro at willing naman na makipag-areglo yung victim natin. Ang kailangan lang po siguro nila, meron silang compromise agreement na duly notarized para po mapanghawakan din ng victim ang kanilang usapan. At the same time, ganoon din sa part ng driver. Meron din po siyang mapanghawakan na kung once na ma-fulfill na niya ang kanyang obligation based on sa compromise agreement, ay ma-extinguish na ang kanyang civil liability. Ganun po ang mas maganda. Opo. Kapitan, ngayon po wala silang kasunduan. Kumusta po yung sasakyan? Na-impound po ba or na-i-release na? Base sa aking pagtatanong,
mukhang na-release na po itong sasakyan kasi wala naman po tayong naisampa na kaso, and of course we cannot hold ng matagal na panahon ang tawag nito, ang property ng iba. Subalit ito naman po ay may kaakibat na agreement, undertaking na kung sakali kailangan sa investigasyon, ito po ay kanilang ibabalik at ipapakita kung kailangan ipakita sa court. Opo. So it doesn't necessarily mean po, Kapitan, na nai-release po yung sasakyan ay wala na pong pwedeng kaharapin na kaso ito pong driver at yung operator or may-ari po nitong sasakyan kung hindi po mag-comply sa kanila pong naipangako or obligasyon dito po sa kanilang nakabangga. Yes, tama po yun, ma'am. Hanggat wala pa po silang agreement, hanggang hindi pa po napag-comply, napupulfill ang civil responsibility niya doon sa victim, anytime po, pwede tayong mag-assist para mapailan siya ng case. Opo. So, tinanong kita kanina, Jose, no? Kung may balak kang, like for example, hindi mag-comply etong si Rico, may balak kang magsampa ng kaso. Opo, ma'am. Okay. So, napakinggan niyo po, Kapitan, ano? May balak pong magsampa ng kaso ito pong pamilya ng biktima in case po na hindi mag-comply ito pong si Rico. Yes po, ma'am. Ang PNP po ay tumutupad sa ating tungkulin na mag-assist doon sa mga victim, lalo na sa pag-file ng kaso. Okay po. Kami po ang mag-assist po. Okay, maraming salamat po, Police Captain, kasi nabanggit niyo po na ang kaso po nitong kakaharapin na driver ay reckless imprudence. Maraming salamat po, Captain, sa inyo pong panahon at oras. Mabuhay po kayo. Thank you very ma'am. Muli po ang station niyo. Ayun, mabuhay po. So, yun. Rico, napakinggan mo. Rico. Basta within pag available sila po, kailangan mag-usap kami doon sa police station. Okay, so sa tingin ko, Rico, ayaw mo naman masampahan ng kaso, kaya gagawin mo yung lahat para makapag-comply at maibigay mo yung pangangailangan ng biktima. Opo. Ayun. So makikipag-ugnayan po kami sa inyo once and for all para po ay malaman po namin kung ikaw ba, Rico, ay naibigay mo na yung pangangailangan ng biktima. At syempre, tatay, kami din po ay makikipag-ugnayan po sa inyo. At the same time, malaman po namin kung ano po yung may naibigay na ba. Kung wala pa, wag po kayong mag-alala dahil naandito po kami para talaga mabigyan po kayo ng tulong. At syempre, yung pangangailangan po ng tiyuhin nyo po. Opo, ma'am. Okay. Maraming salamat po, ma'am. Maraming salamat ma'am sa tulong niyo po. Okay, you're always welcome, Sir Rico, at hiling po namin na sana makapag-comply po talaga kayo sa lalong mas madaling panahon. Ano po yung masasabi nyo? Kumusta po yung pakiramdam mo ngayon? Okay lang po, ma'am. So, umaasa po kayo na itong sana pangako po, ni Rico. Opo. Sana po matupad yung pangako niya po dito po sa inyo, ma'am. Opo. At wag po kayong mag-alala, no? If in Opo. case po kakailanganin ng tulong ng medikal ng inyong pong tiyuhin, na andito po yung Ako Bicol Party List. Opo, ma'am. Opo. So, mga ka-action, dumako naman tayo sa ating tabang medikal. Makakausap natin si Joselito Racion, ang ama ni Jerome Racion, na sa tuwing sasapit umano ang kabilugan ng buwan ay nahihimatay umano ang binata. Magandang hapon po sa inyo, Joselito. Magandang hapon po, ma'am. O, kumusta po kayo? Okay lang po. Dito po ako sa Maynila po nagtatrabaho. Ay, nasa Maynila po kayo ngayon. Opo, dito po sa Cainta po. O, kumusta naman itong anak mong si Jerome? Yun nga po, kaya po nga ako lumapit sa Ako Bicol Tabang Oramis po kasi po gusto ko po siyang ipa-EEG at mapasikapan po. Sa atin po kasi ng doktor, mapa-EEG daw po si Jerome tapos at saka yung mapasikapan ulit kasi para daw malaman po kung ano talaga ang baka po daw may sakit pa siya sa loob ng katawan niya po. Kaya umingi po ko ng tulong sa Ako Bicol. Opo. Sabi mo tayo, nandyan ka po sa Maynila. Dito po sa Makati. Sa Cainta po, sa Cainta. Sa Cainta. So, si Jerome, asan po ba siya ngayon? Nasa Rapu-Rapu po, sa amin po. Nasa Rapu-Rapu. So, humingi ka ng tulong para sa iyong anak
na merong sakit. So kailan pa po siya nagkaroon ng ganitong uri ng sakit po? Sa mga 20 yata yun, ma'am, kung yun po, ma'am. Nag-umpisa po siya. Opo. Ilang beses naman po siya inaatake tuwing, sabi niyo po, tuwing kabilugan ng buwan? Minsan nga po sa isang linggo, mga 2 beses po, ganyan. Tapos ang isang buwan po, umabot po siya ng minsan 5 po, ang ganyan. Opo. Pinatingnan niyo na po ba sa doktor para malaman niyo kung bakit po ganito ang sakit ni Jerome at tuwing kabilugan ng buwan ay nahihimatay? O bali po, napa-EEG na ko po siya kay Dr. Busotrot sa Albay Doktor po. Tapos, pagkalipas po ng 3 taon po, pina-check up ang ulit siya. Yun nga po, sabi ni Dr. Busotros, kailangan po daw ulit ma-check upan yung siya po sa loob ng katawan at saka may EEG po siya. Kaya po, lumapit po ako sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo po. Kasi po, hindi ko po kayang, medyo may kamahalan po kasi ang EEG. Tapos, contraction lang po ang trabaho ko. Hindi ko po kayang bilhin yung mga resita niya. Opo. So isa po kayong construction worker. So ngayon, mahirap po para sa inyo na ganito po yung, mataas po yung babayaran sa mga gamutan. Ano po? Opo nga, opo. Opo. Pero tay, ano yung sabi ng doktor? Kasi hanggang ngayon, ibig sabihin, hindi pa rin malaman kung ano po yung uri ng sakit meron po itong anak po ninyo. O bali po, ma'am, sa pina-EG ko na po siya dati, noong 2020 yata, yun ma'am. Positive po siya sa epilepsy po, ma'am. Ayun. So, positive sa epilepsy yung bata. So, epileptic po itong si... Opo. Opo. So, tatay, paano? Sa inyong pong pagkakaalam, bakit po merong ganitong uri ng sakit yung anak po ninyo? Ito po ba ay namana? Meron po kayong kapamilya? May ganito din po uri ng sakit? Sabi po ng yung mga tiyahin ko doon, mga pinsan ko, sabi, mana daw po yan, ma'am, kasi yung mga pinsan ko po, mayroon din, yung tiyahin ko po, may ganun din na sakit. Pero nagtataka po ako, ma'am, sinumpong lang siya po, ma'am, grade 6 na po siya sinumpong, kumpleto naman po siya sa bakuna po nung bata pa po siya, kaya po, nagsimula po siya, nung grade 7 na po siya, medyo sunod-sunod na po yung atake niya. Kaya pinapikapan ko po siya kay Dr. Ray sa Tabaco po. Tapos, yun nga po, rinikusan niya ako ng EEG. Pina-EEG ko naman po siya, ma'am, sa Albay Doktor. Opo. Tatay, ilan po yung anak po ninyo, tay? Ha? Ilan po yung anak ninyo? 5 po, ma'am. 5. Sa 5 na yan, ito pong anak nyo lang, si Jerome, ang merong ganitong uri ng sakit? Pangalawa po, ma'am. 2. 2 sa anak po ninyo, ang merong ganitong... Isa lang po, ma'am. Si Jerome lang po, si Jerome. Okay. So sa 5 nyo pong anak, pangalawa ito si Jerome, pero siya lang talaga yung merong ganitong uri ng sakit. Opo, ma'am. Siya lang po, ma'am. Opo. Ilang taon na nga itong si Jerome? 18 po. 17 po nung May. Mag-18 po siya sa May. Okay. So sa edad na yan, nag-aaral pa rin po ba si Jerome kahit meron po siyang ganitong uri ng sakit? Bali po, ma'am, hanggang grade 8 lang po siya kasi nung mag-grade 9 po siya, sinusumpong siya palagi dun sa eskwelahan. Kaya siya mismo po nagsabi sa amin na titigil na muna daw siya ng pag-aaral kasi sinusumpong sa eskwelahan. Nahiya naman po siya dun sa mga klase niya kasi hindi alam nung minsan po natutumba kayo siya doon. Wala naman po nag-aasikaso sa kanya doon. Opo. Kaya, So, pinatigil ko na rin po sila. So nagdesisyon na lang itong si Jerome na huminto na ng pag-aaral dahil nahihiya siya sa kanyang sitwasyon. Opo. So ano na lang ngayon, ano na lang ngayon tayo, yung pinagkakaabala ni Jerome sa loob po ng bahay? Nandun po sa bahay, minsan po, nanonood lang po ng TV paggabi kasi wala naman po sa amin na kuryente, generator lang. Paggabi lang po, minsan nanonood po siya ng TV. Opo. Wala naman po siyang ibang trabaho kasi bawal naman po siya maglaro-laro kasi baka sumpungin siya. Bawal nga po ang basketball sa kanya. Opo. So, tay, ngayon po lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung gusto nyo pong tulong na matugunan po ng Ako Bicol?
Opo. Tay, ano po yung gusto niyo, Tay? Ano po ma'am? Pakiulit po. Opo, Tay, lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung tulong na gusto niyo pong matugunan ng Ako Bicol? Ayun nga po, lumapit po ako sa Ako Bicol Tabang Oramis po para po mapachika po yung anak ko tapos mapa-Egypt para po gumaling na po ang anak ko. Sana po matulungan po ako ng Ako Bicol Opo. Tabang Oramis po. Apo, makinig ka po, Tatay, para sa agarang pagtugon sa inyo pong pangangailangan medikal para po sa inyong anak. Nasa kabilang linya ng telepono, si Miss LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Miss LB. Yes po, good afternoon, Miss Remy. Apo, Miss LB, nasa linya si Tatay at humihingi ng tulong na mapagamot, mapacheck-upan itong kanyang anak na si Jerome. Yes po, Miss Remy. Once po na may referral na yung pasyente, papuntay na lang po dito sa akin sa DRSMC para po matingnan ng doktor at pabigyan po ng tamang gamot o tamang diagnosis yung kanyang anak. Okay. So, aside po niyan, ano po yung mga requirements na kakailanganin, Miss LB, para po ay makatulong tayo ng tuluyan dito kay Tatay? Yes, Miss Remy. Importante po na mayroon silang referral from RHU. And then, dali po yung ID ng pasyente, ID po ng bantay ng pasyente para po hindi nila pabalik-balik. Okay, so once na naandyan na sa ospital, nagawa na yung lahat, ano pa po yung pwedeng asahan nila mula sa Ako Bicol Party List, Miss LB? Miss Remy, ganito po yan na once po na nandito na yung pasyente at meron ng diagnosis, meron ng kailangan gawing test, laboratory man yan, or procedure na naman pwedeng gawin, available po dito sa atin. Sasagutin po yan ang Ako Bicol Party List through MAID. Wala po silang babayaran, basta dito lang po sa atin sa BRSMC gagawin yung mga test sa kanya. Ayun. So, including yung mga gamot, including mga gamot, Miss LB, na kakailanganin ay sagot na din ng Ako Bicol Party List basta dyan sa loob ng ospital. Yes po. Basta po available dito sa atin. Yan po ang utos sa atin ni Kong Saldi and ni Kong Chil. Nasasagutin natin lahat ng kanilang bayarin. So, po silang mabayaran pagdating lang po sa suspect station dito po sa BRSMC. Okay, Tatayo Silito, napakinggan mo si Miss LB. Sasagutin na ng Ako Bicol Party List yung pagpapacheck up, yung lahat ng laboratories and gamot basta nasa BRHMC. Tatay. Opo, narinig ko po. Opo, narinig mo, Tay, pero wala kang reaksyon. Kumusta? Masaya po ba kayo? Hello, Tay? Ano po? Hindi ko po masyadong marinig. Okay, hindi nyo po narinig. So, ayan po, Tay. Ang sabi ni Miss LB, sasagutin na ng Ako Bicol Party List yung pagpapagamot, laboratories, at lahat po ng kakailanganin po ni Jerome sa loob po ng BRHMC. Maraming po salamat po, ma'am. Sa Ako Bicol Tabang Oramis po. Ayun. You're always welcome po, Tatay. At alagaan nyo po yung anak po ninyo at huwag po kayong mag-alala dahil tutulungan po kayo ng Ako Bicol Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List para mapagamot po ang inyong anak. Opo, maraming pong salamat po, ma'am. Apo, maraming salamat, Miss LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Yes, Miss Remy, good day po, and thank you din po. Sa pagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, 18 taong gulang na dalaga nagkaroon ng acute leukemia. Ang ating tugon sa kanyang pangangailangan, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapalhatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o
pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda,
Kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Ako Bicol Tabang ora mismo. 18 taong gulang na dalaga na si Jaisel May Alice mula sa Goa, Camarines Sur ang nagkaroon ng acute leukemia at nangangailangan ngayon ng kanyang gamutan. Makakausap natin ang kanyang ina na si Jenny Alice. Magandang hapon po, Nanay Jenny. Magandang hapon po, ma'am. Ayun, ganda ng entrada. Tut, tut. Magandang hapon po, Nay. Magandang hapon po din po. Opo, kumusta po kayo ngayon? Ito po, nasa BMC kami naka-admit po. Ay, naka-admit po dahil nasa ospital po itong anak niyong si Jaisel. Opo. Opo. Nay, matanong ko lang po, kailan pa po ninyo nalaman na meron pong sakit ito pong anak po ninyo na leukemia? Bali po, ma'am, nagsimula po ito mga May. Tapos po, June po, na-admit na po kami. Opo. Ano po ba yung mga sintomas or nakita niyo po sa katawan ni Jaisel bago pa po ninyo malaman na meron talagang sakit na leukemia po ito? Bali po, ma'am, naglitawan lang po yung mga rashes po, mga pula-pula sa mga paa niya. Hindi naman po siya linalaglat kasi po para bang may dinggi, ang daming pula-pula sa paa. Opo. So napansin niyo lang po na merong mga pantal-pantal. Mga pula po, maliliit na pula. Opo. Sa pamilya niyo po, Nanay, meron po bang mga katulad nitong uri din ng sakit? May history po ba na ganito din? Wala naman po. Opo. Pang-ilang anak niyo po itong si Jaisel, Nanay? Pang-tatlo po. Pang-tatlo? Ilan po yung anak niyo? Tatlo po. Siya po yung bunso. Bunso po. Opo, nag-aaral pa po ba siya? Or Bali po, ma'am, nag-ano po kaya siya. Masok po kami dami sa BMC. Mag-graduate po siya ng grade 12. Tapos, dito na po siya, ma'am, nag-libo. At hindi na po siya, ma'am, nakapa-enroll at hindi na pinapasok. So lahat ng okasyon or importanteng araw sa buhay ni Jaisel ay dyan niya na po ginawa. Debut, graduation, ano pa po yun? Graduation po, tapos debut. Debut, opo. So, ilang taon po itong si Jaisel nung na-diagnose po siya ng leukemia? Bali, 18 na po at pumasok po kami dito, 17 pa lang po. May 30 po, na-admit kami. Tapos, June 1 po, nag-birthday siya. Ayun, 31, May 31 po, graduation niya. Tapos, June 1, birthday niya. Opo, 17 years old nung na-diagnose siyang may leukemia at dyan na po siya, isang taon na po na nasa ospital ito. Opo. Opo. Naka-admit na po. Opo. Ano daw po sana yung kurso na gusto niyang kunin sa kolehiyo? Education po. Education. So gusto niya po maging isang guro. Opo. Nanay, ano po yung pakiramdam na nakikita niyo po yung anak niyo na ganyan po yung kanyang kalagayan? Masakit po. Masakit po sa naramdaman kasi hindi mo po inaasahan na magkaganyan sa... Opo. So ngayon po, Nay, almost 1 year na po kayo na andyan. So, kumusta naman po itong si Jaisel? Siyempre may mga mood po siya. Ano po ba ito nung wala pa po siyang sakit? Masiyahin po ba itong anak po ninyo? Opo. Kaya po siya, pero ngayon po hindi nagaan. Opo. So, ngayon po, Nay, na naandyan po kayo sa ospital, mag-iisang taon na po. So, ano po yung pangangailangan po ninyo na gusto nyo pong matugunan ng Ako Bicol Party List?
Ma'am, hindi ko po maano, ma'am. Nagbinihina yung signal. Opo. Nay, syempre mag-iisang taon na po na naandyan itong anak po ninyo sa ospital. Ano po ba yung tulong na gusto nyo pong matugunan or maitulong po sa inyo ng Ako Bicol Party List? Sana po masuportahan po siya ng gamot. Mga pangangailangan namin po at wala na po kaming hanap buhay. Opo. Bakit po nay wala ng hanap buhay? Ano po yung dati nyo pong pinagkakakitaan? Dati po may maliit kaming tindahan, nagluto-luto po kami mag-asawa. Malapit po kami sa school. Pero ngayon po wala na. May estudyante pa po ako. Opo. So napakahirap Nay, wala na po kayong hanap buhay dahil syempre ang inyo pong tutok ay syempre yung pagbantay po sa anak ninyo. Opo, makinig po kayo Nay para sa agarang pagtugon po sa inyong pangangailangan. Nasa kabilang linya ng telepono si Sir Jerson Alvarez ng Naga City, ang coordinator po sa Naga ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po Sir Jerson. Magandang hapon naman po, Ma'am Ren. Apo, Sir Jerson, eto napakinggan mo si nanay na humihiling ng tulong, humingi ng tulong mula sa Ako Bicol Party List dahil yung ang kanyang anak na si Jaisel ay meron ngayong sakit na leukemia at nasa BHMC at humingi ng tulong. Ano po ba yung maitutugon or maibibigay na tugon sa pangangailangan ng pasyente? Okay po, bali po ang Ako Bicol, yung bill po niya, may sasagutin ng Ako Bicol. Din siyempre po kung may kailangan siyang gamot, idudulog natin sa DSWD. Opo. So, Jerson, hindi lingip sa kalaman natin na mag-almost isang taon na. So, ibig sabihin, malaki-laki na din yung bill. So, kayang-kaya ng Ako Bicol. Tama, Jerson? Siyempre po, by approval po ng in charge ng medical assistance po. Opo. So the moment na meron ng hospital bill, Jerson, ay agaran bang maitutugon or maibibigay ng Ako Bicol itong tulong para sa kanila? Opo. Okay. So magbibigay agad ng guarantee letter. Ayun. So, napakinggan niyo po Nanay Jenny? Napakinggan niyo po si Sir Jerson, natutugon po yung Ako Bicol once na meron na pong final hospital bill, ito pong anak po ninyo ay matutulungan po kayo ng Ako Bicol Party List. Opo. Kumusta yung pakiramdam nyo ngayon, Nay? Masaya po at mag-empat na kahit paano po, malaking tulong na po iyan sa amin. At huwag po kayong mag-alala Nanay, pati po yung mga gamot na kakailanganin ng anak po ninyo dyan po sa ospital ay sasagutin po ng Ako Bicol Party List. Opo. So yan po Nanay ang kagustuhan ni Congressman Saldi na lahat ng ating mga kababayan na nangangailangan ay matulungan. Ano po yung masasabi nyo kay Congressman Saldi po Nanay Jenny? Opo. So sige po at mahina yung signal doon sa ospital. Maraming salamat Jerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Nanay Jenny, wag po kayong mag-alala. Pupunta po yung aming team dyan po sa inyo para po ay makita po namin yung sitwasyon ng anak po ninyo at para naman po ay maihatid yung tulong para po sa inyo dyan, Nanay. Opo. Thank you po. Maraming salamat po. Mga ka-aksyon, 29 days na lang at Pasko na. Merry Christmas in advance. At mga ka-aksyon, sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa.
Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga kaaksyon. Mari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, mari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Mari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at maraming salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginagawa. Congressman, marami nagawa sa Kabikolan ang Ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Action ko, may magagandang programa sa buong bansa. Action ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Action ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Action ko, si Kong Zaldico maaasahan. Action ko sa mga nangangailangan.